my channel. Tayo'y maghahaw sa promise ko na i-share ko yung binili ko ngayon. Doon sa mga nagtatanong, disclaimer lang, sa mga OFWs dyan na nag-request nito, ito ay para sa inyo, okay? Wala pong nagbabrag or something, hindi po dapat ipag-brag ito. Ito ay kailangan natin sa bawat bahay, okay? Mga normal na mga pangangailangan, okay? So, bumili ako ng Scotch Brite, guys, kasi kailangan ko sa pamuna, sa mga surfaces, mga ano pala, yung mga may nakadikit na tag price ay basahin ko, pero kung wala, mamaya guys, dun sa end of this video, i-share ko, i-slow motion ko na i-share yung resibo, para sa ganun, makita nyo talaga, okay? Nag-prepare ako ng planggana para paglagyan ko dun sa mga wet ones, yung mga karne, okay? So, ito ay parang malamig-lamig. Bakit malamig ito? Yung Daz dishwashing liquid. Bumili ako nito pang refill doon sa panghugas namin. Ito na. Yan ko lagay dyan para makita. Okay, yung fruits, wala akong nabili doon sa dao kanina kasi wala akong nakitang maganda-ganda. Ito maganda kasi parang mga payatot yung mga banana nila doon. At ang kilo ng lakatan dyan ay 115. Tumaas na. Ha? Tumaas. Hindi na lang bumili. Ayun. Akala ko 80. Wala na, tumaas na natin. Bilihin na. 115 ang kilo, guys. Ako'y nagulat. 115 ang kilo ng lakatan. Oh, 182 pala ito. Hindi ko na tinignan kasi tumakbo ako kanina. Nagmadali. Kung nakita ko lang yan, hindi ko na binili. Ang mahal. Sa daw yan is 80 yata ang kilo. Hala, ang mahal na ng lakatan naman sa supermarket. Then, bumili ako ng para itanim ko na sage and alam nyo na, yung pang-garden ko ng mga herbs. Ayan, para pag hindi ako napadalhan dun sa order ko, ay ito na lang itanim ko. Pero yung basil na Thai na basil, yun ang available dun. Okay? So, toothbrush, yung hard, yung meron silang save 20 pesos, bumili ako. Tapos, anyway guys, mamaya makita nyo yung mga pricing pag pakita ko na sa mga resibo. At bumili akong cream cheese na pipina, at saka yung Anchor butter, unsalted, at saka yung Vega super slim na yung cheese, yung squares. Ayan, lagay na sa ref. Buti na lang nandito lakay ko, assistant. And then, ito naman ay karne. Alam ko, karne ito, malamig. No? Yun lang. Pagbukas natin ay mahirap dahil, ayan, nakatay. Ayan. At ito ay, bumili ako ng balat guys. Gagawin kong chicharon and I will be sharing it with you kasi meron nun nag-request na magluto raw ako ng chicharon at ipakita ko kasi alam nyo naman, the best ang chicharon namin sa Europe, sa Rome. That's why I will be sharing it with you guys kasi nakita ko yung mga videos ng instruction how to make chicharon. Mali. Ito ang talagang dapat bantayan nyo. Pinaka-special at pinaka-magandang chicharon na gagawin namin. Okay? Pinaka-magaling ang asawa ko. Totoo naman. And then, ang per kilo nito, unit price is 95 pesos. Pag unit price sabi ko, ang price niya ang per kilo. So, this one is 107. It weighs 1.130. Ayan. Pork skin. Pork skin din ito. Basta't yun. Ganon. 95 ang per kilo. 103. 103 pesos. At, wala. Anong nangyari dito? Ay, hindi. Yellow green kasi ang plastic. Yung plastic bag. Pero fresh ito. Ground beef ito yung premium. So, ang 235 ang unit price. 235 ang kilo niya, guys. Ito, yung ground beef. And then, meron ako ditong chicken. Chicken yung dalawa kong biniling chicken na whole. Kasi gusto raw nilang magluto uli ako ng, alam nyo, yung pinagpapaguhan nilang luto ng roasted chicken ko. Gusto ng mga bata, ni-request uli nila. This is 140 ang per kilo. 140 pesos ang per kilo. At ito ay 183.88. Ito po, yung isa. Dalawa yan eh. Yung nasa yung isa. Tapos ito, walang tag price. Meron ba? Ay, meron.
So, top price nito is 270 itong isang kilo. 270 itong King's Chorizo Pinoy. Ito magustuhan ng mga bata. Gusto namin yan. Ito, King's Bacon. Gusto rin namin ito. At walang top price. Mamaya, doon sa resibo. At ito, siyempre yung hotdog. Pag nasumpungan ng mga bata, classic lagi ang kinukuha ko. Pero sometimes yung king size pang ihaw, yung malalaki, yun, gusto rin nila yun. Ayan guys, tapos, gusto. Today is June 5 at naku, kakapagod na mag-shopping. Na ganyan, alam mo na hindi naman na normal yung takbo ng buhay natin dahil nga naka-quarantine and then, yun nga, nakaka-nervous minsan ang lumabas. Tapos ito, bumili rin siya ng putas na melon, na-miss niya kasi naghanap siya ng prosciutto. Nakakita ako nung yung pangalan nun, salami. Pwede raw niyang ito ang Paris na dito, cantaloupe. 144 ito guys. Ayan, ang per kilo is 90 pesos ang per kilo ng melon. Pero mabango, masarap ito. Sure po. Ang daming putas na nabili ngayon. Ay, napakahilig namin sa prutas pagpapakawik. Meron ding condensed milk akong kinuha. Yung San Mig Light ay kumuha siya. Tapos, Nestle. Wala pong Alaska. Kaya ito muna. Yung brand namin wala po. Kaya dalawa, meron pa naman doon 4. So, para lang may stock. Tapos, bumili akong slices. Alam nyo na, pineapple slices. Para sa mga lutuin ko, mga tidbits, for pizza, o para sa karne. At bumili rin ako ng, wala yung malalaking blue na Bioderm. Yun ang sabon namin guys. Ayan, yung ganun. Bumili ako 4 nito. Then bumili rin ako itong para face ng mga bata. Si Janjal at saka Marco. Ito binibili ko. Pencil ka. Then bumili akong marami ng ballpen. Kasi, kailangan na nating magpundo kaysa babalik-balik, di ba? Kaya, marami-rami pagka bumili. Hindi lang naman ako, pati yung mga tao doon. Ayan o, Ariel. Ito ang brand ko sa washing machine na meron pa namang stocks pero mabuti na hindi maubusan. At yung lighter. Ayan, 4 yan. Yung isa nasa packet niya. Ayan, di ba? Ayan. At ilagay ko dito, baka malagyan yung ulam. Kaya, separate natin. Tapos, hindi pa tapos dun sa karne guys. Ang daming karne yung binili. Talaga. Tapos, eto guys, bumili ako ng yung beef na pang bulalo. Yung bulalo, 4 na slices na malalaki ang binili ko. Ang ang unit price is 345 ang kilo. So, ito ay 504. Tingnan mo. Ang mahal na ngayon ng bilihin, guys. 4 na slices, di pa luto. 504. My God. Pero kung di ka bumili, hindi ka makaluto, o hindi ka makakain, di ba? So, tiis. Tapos ito ay pork belly. Ang pork belly is 230 ang unit price at ito ay 363. Dalawang slices yan, panglit yung kawali. Yan. Panglit yung kawali o panggisa o basta ganung buo ang binili ko. Tapos, bumili ako ng buto-buto kasi siyempre, mga alaga natin, huwag natin i-forget. Ang unit price, 90 pesos. 99 ito. 99. Bumili akong 3 buto-buto para may ma-share naman tayo sa mga per families natin. At ito yung 60 per kilo. Aba, mura. 66 lang ito. Oh, naligaw. Buto-buto manggod. Pero at least, no? Ito, 73. Yes! Ang mura, no? Yun lang mura. Tapos, ito is yung chicken. Sabi ko nga, 2 ang binili ko. Ito yung 140 ang kilo. Ito yung 193.76. Ayan. Maganda naman yung chicken nila. Malambot. Madaling maluto. And then, yung pork skin, may dagdag pa 4 kasi nabalot ang binili ko. Ito yung 105. Ang per kilo ng pork skin na may fats is 95. May fats walang fats. Mas gusto ko sana i-sample sa inyo kung paano pagluto yung walang fats, pero walang available.
Pero at least yan. Kasi request ni, hindi ako nagkamali, Sonia A. Hi! Hi Sonia A! Bumili na ako ng pork skin for you to know how to cook to make the chicharon special. Special talaga. Hindi yung kung basta-bastang chicharon. Special siya talaga. Maputing maputi. Aray ko. And then ito ay meron ako ditong chuck blade. Bumili ako 270 ang kilo guys. Ito, chuck blade. Yung beef. Chuck blade. Masarap yan. Panglaga. And then meron pa dito Kasi? chop without skin. Yung pork chop na walang skin. Ito guys, maganda ito eh. Ang ganda ng niya, ng laman niya. Kaya napabili ako. 382 pesos. Pwede ring i-grill ito. Ang ganda kasi marbleized yung nakita ko kanina. Kaya kumuha ako ng 8 slices. And then yung pork skin, may dagdag pa. Ito. So, yun nga, 95 ang per kilo, 99.75 ito. Ayun, ang karne. Meron pa. Oh my God, ang dami. Look at this. Look at this, guys. Tingnan mo naman, ang daming biniling karne, oh. You see that? Tapos meron pa dito, oh. Hindi pa nag-end dyan. Meron pa ditong yung ground pork. Ito ay, ang unit price is 220, 78, 76 ito. At ito ay 88. Wow, 88, 4888. Good luck yun. Tapos ito nga, ang saya ko kanina nakita ko to kasi naalala ko asawa ko. Makakain na rin ng asawa ko ng ng prosciutto ka ko. Wala namang prosciutto. Kopa, ito kopa at ito ay salami. Ayan. Tapos ito ay breast chicken. Chicken breast. Ito ay unit price is 210, 244 ito. 210. Oh, dami. Oh, matagal na tayong hindi mamalengke yan. Chicken wings at ang unit price is 165, 173.91. Ayan. Papa. Okay. Di ba na? Pwede na iligpit yan. Habang meron pa? Ay, wala na. Ito naman ay meron na akong biniling lace na dalawa. Pag nasumpungan yung dalawang alam nyo na. Pag nanood kami ng film, nakahanap yung dalawa ng makikit-kit, put-put-put. At 1 kilong sugar, 1 kilong brown sugar. Wow, the parsley is very nice, very beautiful. At ang parsley nila, ang unit price ay 170 ang per kilo. At ito ay 27.20. Ayan. Ayan, and then the salt. 1 kilo, so 2 kilo. Kailangan natin yan. At yung sa light niya ay siguro 1, 2, 3. Ayan. San light guys. Ito. 1, 2, 3, 4, 5. Anyway, the prices will be shown after this, okay? At the end of this video. Okay, I will be showing it slow motion so that you can see. And then here, we have here the panda, the Nestle cream. Pag kailanganin sa mga luto-luto, and then you know, yung mga energy booster namin, pagpalakas pag nag-workout, pag nagtrabaho, alam niyo naman kami. Ito, Black Mamba, at Hello, hindi ko tinatawag na Hell ito guys ha, Hello. Dalawang klase binili ko niyan. We have here the orange, and then the blue. And then the Black Mamba, 4 yan. Ayan. And then, 4 din na Lipovitan. Yung mga, ay, what's that? Sorry guys. Ingay guys. Okay. Ayan. Yan lang naman ang nabili natin. Then, malapit na tayong matapos. Yan yung Coke. Kailangan sometimes, dahil mainit ngayon, mga drinks. At, yun nga, sinasabi natin, makataba, ganito, ganun. Mag-workout. Yun lang katapat yan guys. Mag-workout tayo. Huwag tayong tatamad-tamad para sa ganun ay healthy. Para makain ang gusto. Okay? So, yun na.
At yung resibo ay aking slow motion. Show you here. Maybe like this. Kita ba? Okay guys, ito na. Kita nyo? Slow motion lang. Okay. So, yun lang at magpaalam na ako guys. Thank you so much for watching. At sana naman ay ito yung nagsilbing medyo hint sa inyo kung paano ang pagbabudget dito sa Philippines. At see you again next time. Ito ay para doon sa mga nagre-request guys ha. Okay? Thank you so much. Love you guys. See you again next time. Hope you like this video. Smile naman dyan. Keep safe. God bless. Love you guys.